Isang magandang araw ulit sa inyong lahat guys at welcome back sa ating channel Ngayon, pakita ko sa inyo kung paano magkabit ng pin light Tsaka yung mga switch sa outlet Ito yung um, attic na nilinyahan natin isang araw uh, Bali na lagyan na nila ng kisame or ceiling Papakita ko sa inyo kung paano natin kagabit yung pin light nito Tsaka yung um, dimmer switch nya Tapos yung mga outlet nya um, Kung paano natin ginabit, pakita sa inyo Tsaka mga technique kung paano natin siya ikakabit. Bale dito naman, um, bubutasin lang naman natin yung ceiling para may kabit natin yung pin light. Tapos, ito, dito yung mga outlet niya or rather yung kanya switch. Yan, para sa ating mga pin light. Yung dimmer switch tsaka yung single switch. Bale, nabilogan ko na yung ating bubutasan ng pin light. Pakita ko sa inyo kung ano yung si paano siya sukatin or paano siya bilugan. Kung ano yung inaan sa pinlight yung sinusukatan para makita yung kung hanggang saan yung kanyang bubutasan. Kasi hindi naman kabaka basta ano, bubutasan na natin. Pwedeng mapalaki yung ating butas or mapaliit at yung pinlight natin hindi magkasya. Um, pakita ko sa inyo yung ano, gagamit ko dito na pansukat. And ito yung ating kakabit na pinlight. Sa pagkakabit nito, bale, ang ipang susukot natin or gagawa tayo ng bilog para mabutasan yung ceiling itong kanyang reflector yan ito yan yan ang ating gagamitin para mabilugan or maguhitan yung bubutasan natin para hindi naman masyadong malaki yung mabubutas natin yan bali ganyan yung gagawin natin yan tapos after natin sya isukat na ganyan guguhitan natin sya ng lapis yan ito yung bali binilugan ko na sya yan yan yung ating bubutasin para pagkabitan ng ating pin light and guys um, nabutas ko na lahat yung pagkakabitan ng ating pin light Ayan. nakita ko na rin naman sa inyo kung paano siya sukatin kaya binutas ako na siya lahat yung bali limang yung pin light na yan yung ikakabit natin sa bawa. yung apat na corner magkakasabay ng buhay yun. tapos bukod yung nasa center Ayan. tapos pagkakabit nitong pin light Ayan. Diyan lang natin sa terminal niya ilalagay yan hindi natin siya i-splice kakabit lang natin yung isang line yung return tsaka yung line 2 natin yan bali ganyan yung pagkakabit natin guys no ating ano um, pin light or pagtatap hindi natin siya i-splice kasi meron siyang terminal yan kung naka-screw lang yung ating wire do sa ating terminal yan tapos kakabit natin yung ating pin light sa so, pagkakabit naman itong pinlight dito sa ating ano ceiling or kaysame yan pe-press nyo lang itong dalawang pin na to yan or yung bracket nya yan. Papabayaan nyo siyang maipit nung ating ceiling kasi ipapasok nyo siya totally doon sa loob nung ating kisame. Tapos yung dalawang ano, yan, yung nasa gilid nung nakakonnect dito sa ating bracket. Yan. Papabayaan nyo siyang nasa labas. Then ipupush nyo lang siya. Yan. After nyo siyang ipush, okay na. Okay na yung ating pin light. Tapos natin siya ng bulb. Yan. Yan naman, um, di ba, pinus natin. Ah, uh, fit na siya pero uh, may isa pang option itong pin light na to um, pwede natin siyang lagyan ng screw doon sa kanyang corner um, pakita ko sa inyo kung saan ko nilagyan siya ng screw Ayan, takpan ko muna ito isang, isang ito tapos pakita ko sa inyo yung um, kanyang ano pinaglagyan ng screw ito yung sabi kong screw ayan pwede nyo lagyan ng screw dyan kasi Um, para sigurado tayong hindi mahulog yung ating pin light Meron kasi minsan, 'di ba, na item pinlight um nakahang na lang kasi nahulog siya. Ayun. Kaya yung ano, kumbaga panigurado lang yung screw um totally naka-fix siya. Hindi siya malalaglag or matatanggal ka baka basta. Kaya ayan, yung screw lahat. Then ganito guys, um, minsan 'di ba tayo ng bulb sa pinlight Um, hindi siya accurate or mahaba. Um, parang ganito. Ayan, lampas siya doon sa ating mismong pinlight. Lalo na, halimbawa, yung pinlight natin, gantong ano, model, meron siyang cover. Yung iba kasi wala na. Um, pangit naman pagka kahit walang cover. Tapos nakalampas yung ating ano, bulb. Ayan, nakita nyo, lampas siya. Hindi natin may kabit yung kanyang cover. Or kahit wala siyang cover, di diba, pangit naman pinlight. Tapos nakalabas yung bulb. Ang um, gagawin nyo dyan, guys, nakita nyo tong side na to. Ayan, meron siyang screw. Yan, luluwagan nyo lang siya. Diyan sa side na yan, Yan, dalawang screw yan After niyo siyang maluwagan ng screwdriver or Phillips screwdriver. Yan, diyan bawa luluwagan niya. Pakita ko sa inyo. Yan. Luluwagan lang natin siya para uh, um, adjust natin yung ating ano, yung kabitan ng receptacle or ng bukilya. Yan, tataas niyo lang siyang ganyan. Depende ko anong valve or um, ganong kahaba yung bulb na ilalagay na ikinabit nyo um, yung adjust nyo yan kasi minsan hindi naman totally or napapa adjust yung ang um, malaki kasi minsan sabit naman sa ceiling lalo na pagka yung ceiling natin eh, makipot lang and guys um, nakita nyo kapag ka uh, natin kasi na yung ating cover hindi na nakalabas yung ating bulb and bale yun lang tapos kabit naman natin yung ating switch ito yung magiging switch ng ating mga pin light um, tugang sya Ayan. Ang mangyayari kasi, 'di ba? Ito yung apat na corner ay gagamitin natin doon, hindi yung single switch. Ang gagamitin natin doon dimmer switch. Ito lang nasa gitnang ito ang paggagamitan natin ng single switch. Kaya gagawin natin um, itong isang dimmer switch kasi nabili nila set na. Ang gagawin natin, itong dimmer switch na to, ikakabit natin dito, tatanggalin natin yung isang single switch. Kaya magiging tugang siya na ang isa ay dimmer switch, tapos ang isa ay single switch. Ayan. Balik kakalasin lang natin to. Ayan. Pagkakalas ito ayan. Pe-press nyo lang ito. Tapos tulak nyo yung ating dimmer switch. Ayan. Ganun din yung pagkakalas nitong single switch. Ayan. Press nyo lang ito. Tapos tulak nyo yung switch natin. Tapos ilalagay natin yung ating dimmer switch. Ayan. Pero guys, nakakabili ng individual nito. Halimbawa, bili lang kayo ng dimmer switch. Tapos isang single switch. Tapos, um, depende kung halimbawa, Um, plate natin eh, one gang, two gang, or three gang. Nakakabili ng individual nito. Ito kasi sa case na to, nabili nung may-ari, um, set na, um, may kasama ng plate yung ating dimmer. Tapos, um, pwede natin siya ikabit. Sa pagwa-wiring nito, um, hindi ko na siya lalagyan jumper kasi ayan, pakita sa inyo. Ito yung ating ano, um, line 1, yan yung magsusupply ng current. Tapos ito yung dalawang yellow yan yung return natin mula doon sa ating mga pin light. Kaya dadalwa yan kasi nga yung apat magkakasama na at center light na. Yan, bali ganito yung maging wiring connection nya. Yung ating line 1 para doon sa um, ating single switch Saka sa dimmer switch. Tapos yung ating bawat return. Yan, bali ganun lang. Um, try natin. Yung ating munang sa center light. Yan. Yan guys, uh, hindi Naka single switch lang siya. Tapos ito namang ating ano sa dimmer switch. Ayun, bali naka-off position pa siya. Pagka pinihit lang natin siya, on na yan guys. Pero, ayan, mahina pa siya. Um, lalakas lang yung ating bulb or ilaw kapag pinihit natin yung dimmer switch. Yan eh, depende kung anong lakas or liwanag na gusto nyo sa inyong ilaw. Yun yung purpose ng ating dimmer switch. Ayan. And halos pati yun, yun. Bali di ba apat na no pinlight yung magkakasabay sa bawat corner. Lahat yung nakadimmer switch. Um, do sa isang video natin, yung part 1 nito, nakita nyo mga kung paano wiringan to. Kaya doon sa ngayon lang nakapadung ng video nito, tignan nyo na lang yung wiring nito. Um, kasi to pinakita ko yung pagkakabit ng mga pin pinlight tsaka yung dimmer switch natin. Nandun sa part 1 nitong video nito. Ayan, tapos, ayan, tatapusin natin yung outlet naman. Nakakabit na ni Andre. Ayan. Dito kasi gumamit na tayo ng ano, um, Amco box kasi naka-mounted na siya gawa ng may plastering na siya. Then ayan. Gamit na rin tayo ng ano, plastic molding. Para hindi na ano, magbakbak pa or masira pa yung plaster natin. Ayan guys, um ikabit na natin lahat dito, natapos na yung wiring ng ating attic. Okay na yung mga pin light niya, tapos yung mga outlet. Tsaka yung mga switch ta kabit natin lahat. Bale. Um, sana po eh may natutunan kayo sa pamamagitan ng video to. Das nakatulong ako do sa mga taong nagbabalak maglinyad sa kanilang atik. At maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pagsuporta sa mga video natin. At uh, kung meron po kayong mga tanong or mga nais paggawang video, um, lalo, sulat niyo lang po sa ating comment at gagawin natin para paraan guys. Um, sa mga may request video, Uh, pasensya na po kayo, medyo ano, ayan. Ito kaya itong mga work ko lang yung aking binibidyo kasi medyo uh, busy lang sa work. Pero gagawin ko 'yun, guys. Okay, magalala lalo na kapag ka napaton sa work natin yung request niyo. Lalo na may mga request ng cob light, tapos yung mga iba pang may kinalaman sa electrical. Gagawin natin 'yan, guys. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang yung pagsuporta. Um, uh, subscribe niyo na po yung channel natin. I-like nyo na rin, share, and click nyo na po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload natin. Ganun na rin po yung ano, isa nating channel na Uno Kenshin TV. Um, subscribe nyo na rin po yun, guys. At lagi po kayong mag-iingat at God bless po sa inyong lahat. Bago nga pala, guys, tapusin tong video nito. Shoutout doon sa mga taong walasawang sawang sumusuporta sa video natin.